Hello mga kabebe! Welcome back to my channel. Sa po kayo lahat dyan. Sana okay lang po kayo lahat dyan. Maraming salamat po sa lahat ng mga nanood ng mga videos ko at mga nag-subscribe. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, please click na po yung subscribe and click the notification bell para like kayo updated sa mga bagong videos ko. Ang imumukbang po namin ngayon ay pako salad. Yan, pako salad. Yan po. Na may itlog na maalat. Taka ensaladang mangga na may bagoong, tsaka at kamatis, tsaka tocino. Yan po, tocino. Tocinong perito sa mantika. Tsaka may buko pa po. May pabuko pa. Oh my God! Wow! Samahan niyo po ulit kami kumain mga kabebe. Kain po tayo. Kumusta po ang lockdown? Mag-stay lang po tayo sa bahay kung wala na po tayong importanteng gagawin sa labas. Kain po tayo. Ito. Yeah, medyo healthy ngayon to. Ito, pako salad. Ito, sarap to. Kaso pinapartner namin dito tocino. Pwede naman ito. Isda, ganyan. Kasi dilis, masarap to eh, no? Ay, hindi ko pa na-try. Hindi ba na-try? Ako na-try ko na yun. Dilis. May itlog na maalat, kamatis. Sarap. Nilagyan ko ng sesame oil. Sarap. Ugaliing maghugas lagi ng kamay bago kumain. Hugas virus. Hap. Ito yung mangga. Ensalada. Sana iba, wag sila naloloko na yung wala ganito ganyan, yung gumagawa sila ng mga fake news. Sabi gamot daw yung saging. Oo na may kumakain ng saging. Very healthy nga daw yun. Pero siya gamot. Hindi siya gamot. Kakamlik. Sa virus. Sarap talaga. Sarap. Palas masarap. Maliit yung lalagyan. Ay, yung kutsara. Crunchy yung pako, no? Dati hindi mo kumakain pako eh. Kumain po muna tayong mga healthy. Healthy pagkain. Mga gulay, prutas. Sana matapos yung problema. Sa virus sa buong mundo. Sarap. Pinaka number 1 na sandata sa sakit niya. Magdasal. Dasal. Dasal po tayo na may stop na yung virus. Kasi nabagbusa ng buong alcohol sa buong katawan mo.
Kasi maraming maapektuhan. Na nagtatrabaho. Saka ikaw nga, naligtas ka ng ano. Ikaw basta naman yung sa kapitbahay mo, mahawa ka rin pag wala ng alcohol. Dami na naman tara sa alcohol. Dapat tulungan tayo. Kaya bigyan niyo ako ng alcohol. Lunch po to ha, hindi breakfast. Kasi di ba yung Tocino breakfast? Pwede naman kalaman. Magandang tanghali po mga kabebe. Kaso yung wine pa ko. Ako pinapapak ko to, di ba? Ang sarap na mangga. Hindi nakabigyan ng mangga, sarap na. Yung bagoong, no? Kuha na po yung pagkain mga kabebe. Salo-salo tayo. Habang nanonood kayo. Yung mangga. Sarap pa nito sawan sa mangga. Paras na masarap eh. Match siya sa Tocino, no? Yung asim niya parang sausawan, no? Yung asim at alat. Tamis. Tamis. Yung alat kasi nasa bagoong. Sa chalera. Sa may butas siya. Yung Tocino yung ginamit mo dito ay Ano kasi yan? Pampangas best. Alam mo pala, tinatanong mo sa akin. Kakanin mo to eh. Kailangan ikaw masalita. Nandiyan ka nakikain ko eh. Magsalita ka. Kaya mo yun, gagawa na lang ako ng iba kong channel. Dadaldalan ko kayo dun. Pagawa ko sa kong channel, gagawin kong talk show. Obviously, tanghali. Ay, no, merienda. Merienda tayo na pala, hindi na lunch, no? Lagi naman po kaming late na lunch talaga. Kasi nag-heavy breakfast kami. Pag kumain ka ng heavy breakfast, asahan mo late ka nang kain ng lunch. Pero mas okay yung heavy breakfast. Para hindi ka nangihina, no? Kaya tingnan nyo kami ang healthy lang. Kaya pa ba hangover ka? Ang sakit sa ulo. Hindi ka makakain ng almusal. Ay, kung kumain ka pala, no? Makain ako. Try nyo, almusal kayo ng kanin pag umaga. Hindi ka agad magugutom. Kaya ko dadami may kain mo ng kanin. Magugutom ka naman alas 2. Winner talaga yung combination siya. Sabi yung combination nyo, no? Lahat kasi pag pako yan, pako. Pag ensalada lang yun. Pero ito Tocino, masarap yung mangga. Kasi ko lang ganito, okay lang dito. Sarap. Nakabiro. Ayan. Alin? Papa ensalada. Sandali lang. Nag-isap lahat to.
Mangga, tocino, kanin, sarap. Oh my God! Wow! Yummy. Sa mga hindi pa po nag-subscribe sa channel ko, please subscribe na po kayo. And click the notification bell para lagi kayo updated sa mga bagong videos ko. Maraming salamat din pala sa mga nag-subscribe. At nanonood ng mga videos ko, mga kabebe. Thank you so much. Huwag kayo magsasawa. Oo. Magugutom na kayo pero huwag kayo magsasawa. Busog. Sarap. May natitira kaming pako. Galing lang sa rep, di ba? Pwede kayo mamaya. Wala pinapapak namin yung pag malamig-lamig na. At dyan po nagtatapos ang pamumukbang namin ni Kamay, mga kabebe. Maraming salamat po sa panonood. Sa mga hindi pa po na-subscribe, please click subscribe and And click the notification bell para lagi kayo updated sa mga videos niya. mga bagong videos ko. Mag-ingat po tayo, mga kabebe, sa coronavirus. Maging malinis po lagi at kumain masustansyang pagkain. Ingat po kayo lahat, mga kabebe. Maraming salamat po sa panonood. Bye. Bye. God bless all. God bless po. Bye.